Banati, G. Busy po si Gigi sa kabukiran. Ay, hello kabukid. Ayan. Ayan, nandito tayo ngayon sa labas ng bahay. Ayan. Pinapalinis namin sa aking pinsan ito bakanting lupa natin kasi summer. Ayan. Nagtataasan yung mga damo-damo. Ayan, kailangan natin tanggalin. Ayan si pinsan. Ayan. Nandyan yung palayan natin sa likod. Ayan. Sa gilid to ng bahay, guys. Nandyan yung bahay natin. Ayan. Ito yung bakanting lupa na hindi pa natin nataniman hanggang ngayon. Hi, G! Hi, G! Kumusta? Okay na? Ayan. Ayan, walang pasok si pinsan ko sa trabaho niya ngayon. Kaya sinundo ko muna para dito sa labas ng bahay natin malinisan. At yan yung palayan na palagi yung nakikita sa mga previous vlog ko. Ayan na siya ngayon. Yan na yung update niya, guys. Ayan na siya. Ang oras natin ngayon ay nasa alas 3:55 na ng hapon. Ayan, medyo mahangin. Ayan. Nag-i-enjoy naman yung pinsan ko dito, guys. Dumating sila dumating sila dito noong Kumusta, G? Okay na kayo? G, kano sa kanimo nag-abot diri Japan? April 8. Nag-abot sila nung April 8 dito. Dumating sila nung April 8. Ayan. Wala silang overtime Sabado ngayon. Yung pamangkin ko isa, merong work ngayon. Si Gigi, welder kasi siya. Wala silang overtime ngayon. Para hindi siya maboring. Ayan, nandito siya sa bahay ngayon para tulungan ang kuya niya. Ayan, may katuwang na si kuya. Dalawa na sila. Asa ka? Dito na ka? Ayan! May mga gamit ya daghan, mga gahi. Naay mga careful ka diha kay naay mga bakal-bakal diha. O baka mas maayo i-check nimo. Ayan, i-check niya muna, guys. Kasi minsan kasi dito may mga bakal na tinatapon-tapon ni Lolo. Ayan, malaking mga bato. Ayan. Anong meron dyan niya? O, lakad-lakad ka na. Hanapin mo muna baka may mga bakal dyan o mga lalaking bato. Sine-check pa niya. Ayan, check lang di aya ha. Naibitin di daghan. Okay ra? Okay ra daw, guys. Okay. Ayan. Ayan, nalinis na dito. Ayan. Maganda na tingnan sa mata. Ganyan po siya, oh, kadamo-damo. Ayan, maraming mga butterfly. Ano siya, si white and the yellow. Ayan, mahaba na kasi yung damo niya, guys. Pag summer naman dito, paulan pa naman ngayon sa Japan. Kailangan, anong tawag niya, malimpisan na. Malimpisan na nato ni siya kung sa Bisaya pa. Limpisaho nato. Para nindot. Ayan, meron tayong mga sangkis. Ayan yung dwarf sangkis natin, no?
Ayan yung dwarf. Yan, dwarf sunkiss po yan. Ayan sila. Ayun. Okay, iwan muna natin si Gigi. Nagluto na ko ginataan. Nakaluto na ko ginataan. Oh. Umbot ka, nakakaon na ba ka ginataang malagkit? Asus. Kaon na po ta, G. Okay, iwan muna. Iwan muna natin siya, guys. Baka nakadisturbo lang tayo. Ayan, iwan natin si Gigi. Ayan, ito yung binungkal ni Dana. Para taniman natin ng black beans. Si Dana, guys, nandun sa kabilang lupa natin. Nandun siya, kaya kinuha niya si Gigi para tumulong para lang maglinis dito sa damuhan natin. Kasi meron siyang ginagawa ngayon. Ayan, hintayin na lang natin po kung kailan tayo magtatanim dito, Sunes.